kasama, mga kaibigan, mga kababayan, ngayong piyesta sa ating bayan, inaanyayahan ko po kayo lahat na panuorin ang pakikipaglaban ng aking anak na si Ronaldo sa paligsahan ng mga kalabaw. Halina po kayo lahat. Okay. Tayo na. Kailan mo ba ilalaban yung anak mo sa anak namin? Simula nung bata tayo, hindi kayong manalo-nalo. Bigyan mo naman sana kami ng pagkakataon na matalo din sana. Leyon, baka naman mapitong si Paring. Tuluyang magalit siya. Tama naman ang sinasabi ni Paring Mayor eh. Baka balang araw, tatalunin ko rin kayo mag-ama. Babawi kami. Baka magkaroon pa ng tubo. Dali-dalian mo lang, Hepe. Baka mainip kami sa kahintay. Tama na nga yan. Baka naman kung saan mauwi yung kantsawan yung dalawa. Tayo na maraming patang bisita na hinintay sa bahay. Yay! Congratulations, ha? Ang galing mo. Oo nga eh. May amoy. Baho. Hindi na. Tayo na, tayo na. Tayo na kayo. Baka nagugutom na kayo. Ikaw na bahala sa kanila. Oh, Hepe, baka kulang yan. Bumalik lang kayo, ha? Ayos lang, Mare. Mga kumpare, kain lang na kain, ha? Opo. Oh, kain dyan. Kain lang na kain. Opo. Hello. Bukas, babalik na ako ng Maynila. Mag-iingat ka, lalo na kay Marlon. Alam mo namang malaki pa rin ang gusto niya sa'yo. Siyempre naman, mag-iingat ako. Pero ikaw nga dyan eh. Mag-ingat ka talaga sa Maynila dahil baka mamaya mapikot ka roon. Tsaka parang napapansin ko ata na parang may nililigawan ka na ata dun eh. Kasi tingnan mo naman oh, paminsan-minsan ka nalang pumunta dito. Hindi ka na mapapalitan dito. Nakaukit na dito yan. Saka isa pa, pag nakatapos ako, pakasal na tayo. Sana nga, no? Hoy, kayong dalawa, nakahain na, kakain na tayo. Yan talagang kapatid mo. Lagi wala sa timing. Hayaan mo na. Oo, nandiyan na kami. Hindi, kakain tayo. Masarap to, ah. Pasensya ka na, yan lang naihanda namin. Kanin na alis, oh. Oo, pero... Tignan mo to. Dahan-dahan naman. Ikaw naman. Yan, ano? Sige, damihan mo ng kanin. Huwag ka na mag-diet dyan, nangangayayat ka na. Oh, kumain ka na kumain. Para tumaba ka. O ikaw, ulam. O sige, tama na, ikaw naman. Ito masarap to. Yan. Sarap ah. Hindi yung pangalan titikman eh. Okay ah. Masarap na. Ba't parang nagtitiri ka? Ayoko na kumain. Pa, ma. Pagkatapos ng kumain, alis muna ako. Magre-review pa ako mamayang hapon. Kailan tayo magkikita ulit? Sa bakasyon na? Hindi po. Pipilitin ko makabalik pagka-weekend. Mahirap na. Baka masalisayan ako ng mamanugangin niyo. Oy, Ronaldo. Tapusin mo muna ang pag-aabogado mo. Bago ka mag-isip ng mag-asawa. Boto naman kami kay Rosario. Kaya lang, gusto namin maging abogado ka. Opo, ma. Tuloy na ako. Ron, ikaw nang bahala rito, ha? Huwag mong pabayaan si Papa't Mama. Ikaw rin, magbabayaan sarili mo. Paano, tuloy na ako? Salamat. Buti naman, dumaan ka dito bago ka umalis. Oo naman. Pwede ba naman hindi dumaan dito? Ikaw ang inspirasyon ko sa Maynila. Nambola ka na naman dyan. Anong bola? Ikaw talaga nandito. Alam mo naman, mahal na mahal kita. Okay, okay. Sige na. I believe you na, ano. Pero, ano? Totoo ba yung sinasabi mo? Ha? Alam mo, hindi sa tinataboy kita, no? Pero, alam mo, tanghali na eh. Baka malate ka sa biyahe ng bus eh. O nga, no? O paano? Alis na ako? O sige. Mag-iingat kayo, ah. Ikaw din, ah. At pakitignan mo na rin tuloy si Ronron. O sige. O, ano pang hinihintay mo? Ba't di ka pa umalis? Wala ba akong pabaon? Sir. Sir. Good morning po, Vice. Good morning po. Ganun pala ang nangyari. Magandang umaga, Hepe. Magandang umaga din, Bisi. Hepe, doon muna kami. Mapo kayo. Mukhang maagang pag-iisip mo ng problema. Mga kumpare ko sila galing Maynila. May maganda silang proposal para dito sa bayan. Mabuti pa si paring Darmo na magpaliwanag, Hepe. Alam nyo, Hepe, sinabi sa akin ni Bise na kailangan ng bayan nyo ng malaking pondo. Tama ka. Kaya lang hindi namin alam kung saan kukuha. Tama lang siguro ang dating namin, Hepe. Dahil malaki maitutulong ng proposal namin. Ano ba yung proposal na yan? Ito po yun, Hepe. Una sisikit ang pangalan mo. Dahil malaking kwarta ang malalagay mo sa kaba ng yaman ng bayan nyo. Pangalawa, malaking porsyento mapupunta sa'yo. Yung lahat yun. Ang problema nga lang, Hepe, illegal ang paraan. Problema nga yan. Dahil kokontra na naman ang kumpare kong mayor. Hepe, siguro ito na yung panahong sinasabi mo. Natatalunin mo silang mag-ama. Bakit sasayangin mo ang pagkakataon? Palagi na lang ba tayong magsasabi sa kanya ng amen? Kaya nga kayo kinausap namin eh. Dahil alam namin kaya nyo si Mayor. Hayaan nyo. Ako nang bahala sa kumpare kong Mayor. Pag hindi niya ako pinagbigyan, magbibitiw ako sa tungkulin ko. Paano, Hepe? Tutuloy na kami. Kung ano man ang maging desisyon mo. Alam na ni Bisi kung saan kami matatagpuan. Hayaan mo, Darmo. Turco, Waldo. Si Bisi na muna ang bahala sa inyo. Kung ano man ang mangyari, ipapaalam ko kagad sa inyo. Sige ho. Mauna na po kami. Sige. Tutuloy na kami, Hepe. Sige, Bisi. Oo nga. Sinabi mo pa niya. Bilisan na lang natin. Baka gabihin pa tayo. Parang siya nyo! Ayun na naman! Ay, ay, ay! Ano pare? Oh, eto! Ay, nyo pa! Kumpadre, ikaw pa naman ang hepe ng pulisya dito sa atin. Kalaban ng mga iligal. Tapos, kinukumbinsi mo kung payagan yan. Ano ka ba naman? Kumparing Mayor, malaking pondo ang kailangan ng bayan natin para mapaunlad natin ang bayang ito. Eh, malaking halaga ang papasok sa kabangyaman natin. Kumpadre, kahit gaano kalaki ang sinasabi mong salapi na iaakyat niyan sa bayan natin, hindi ako makapapayag na gumawa ng iligal. Alam niyo, kumpadre, mula nang ginawa niyo kong hepe dito sa lugar na ito, ay wala pa akong natatandaan na kumukumporme kayo sa aking sitwasyon. Palagi na lang kayo ang tama. Ang mabuti pa siguro ay magbitiw na lang ako sa posisyon ko. Tutal, baliwala naman ang tungkulin na binigay niyo sa akin. Ano? Kailan maayos natin yung problema natin kay Ronaldo, di ba? Oo, dapat mawala na siya sa ating landas. Tutasin na natin yun. At pag nangyari yun, lahat ng magugustuhan natin, magiging atin. Oh, sige, inom. Sige. Itapon sa dagat para sigurado. Wala na makakapansin sa mga yun doon. Tama, pare. Ipakain natin sa pating yung mga katawan nila Ronaldo. Lusot tayo. Bise, meron ka bang alam doon sa sinasabi ni Hepe sa aking proposal na illegal naman? Wala po akong alam doon, Mayor. Hindi ko malaman kung anong nasa utak nitong si Hepe. Hepe, tapos namumuno ng illegal. Ayun, nung hindi ko payagan, nag-resign. Excuse me po, Mayor. Ito po yung imbitasyon nyo na galing po sa kabilang bayan. Maraming salamat, Iha. Mabuti pa, Bisi, sumama ka na lang sa amin mamaya. Hindi po ako pwede, Mayor. Hindi ba akong kakausap sa mga Kapitan del Barrio mamaya? Siya nga pala. Sige, Bisi. Ikaw na ang bahala sa kanila. Opo. Tutuloy na po ako, Mayor. Tuloy, kakausapin ko si Hepe. Baka hindi niya na alam kung anong legal at illegal. Pinaubaya ko na sa'yo, Bisi, at maraming salamat. Sige po, Mayor. Aalis na po ako. Siya nga pala, Mayor. Hindi nga pala ako maaaring sumama sa inyo mamaya. Hindi ba't kakausapin ko yung mga tao na pinapupuntahan mo sa akin? Halika na ron. Kumain na tayo. Oh, tinatawag na tayo. Halika na. Halika na, Ron. Ano? Masarap to. Kumain ka na. Huwag ka na mahiya. Ano? Hindi magagalit yun. Si Ronaldo pa. Para ka namang ibang tao dyan. Halika na. Halika na. Oh, diyan ka. Umupo ka na dyan. Itong taong to, Nahihiya ka pa. Ayan. Kain ka lang, ha? Hepe, bakit? Baldo, punta mo si Darmo. Sabi mo sa kanya, may mahalaga kami pag-uusapan. Dalhin mo siya sa cottage. Sinong walang kwentang tao na naman na nagpainit ang ulo mo at ganito kaagay umiinom ka na, Papa? Gising ka na pala. Ang aga mo yata. Nagising lang ako sa boses mo, Papa. Kanino ko ba na bad trip? Sabihin mo sa akin. Okay lang, San. Sa kumpadre ko. Kay Mayor. Nagbitiw nga ako sa tungkulin ko eh. Bad trip ka nga talaga, Papa. Humantong na kayo sa paghiwalay niyong magkumpadre. It's about time. Dapat suwagin mo na siya para makabawi na tayo. Don't worry. Inutusan ko na si Baldo. Napuntahan si Darmo. At doon na lang kami magkikita sa cottage. Aalis muna ako, Papa. Ay daw tayo. Baldo, mukhang pera na to. Ano, Baldo? Kumain ka muna. Sige, tapos na. Aga kaya ta. May problema ba? Hindi ko nga alam eh. Basta't pinasusundo kayo. May pag-uusapan daw kayo mahalaga sa cottage. Ganun ba? Tatapusin lang namin to. O, paano? Sumunod na lang kayo, ha? Sige, Baldo. O, tayo na. Kaya ako kayo pinatawag dahil bulilyaso ang proposal natin kay Mayor. At gaya ng sinabi ko kay Darmo, magbibitiw ako sa tungkulin ko. Hangang kami sa'yo, Hepe. Lalaki kang magsalita. Parang may gusto kang tukuyin kasamang Darmo. Pero nga, huwag kang magsasalita ng labang kay Hepe. Magkakalaglagan tayo! Sandali lang makakasama. Hindi tayo nagpunta rito para tayo magpatayan. Hayaan muna nating matapos si Paring Darmo. Saka tayo umakto. Ang ibig kong sabihin, mga kasama, ang kailangan natin ay gawa. Bakit, Hepe? Hindi mo ba pangarap hawakan ang bayang ito? Matagal na. Naghihintay lang ako ng pagkakataon. Ito ng pagkakataon, Hepe. Dahil pag nakalagpas ito, wala nang darating. Tama, Hepe. Kailangan gumawa tayo ng paraan para mawala si Mayor. At nang makabawi ka naman sa mga nawala sa'yo. At itong bayan itong magiging tubo mo. Sa papanong paraan natin siya buburahin? Mamayang gabi, ay imbitado siya sa kabilang bayan. Hepe, ito na ang pagkakataon. Hepe, sa pagkakataong ito, kami na ang kikilos. Bueno, gawin na ninyo ang nararapat niyong gawin. Angelina, dalian mo. Malilate na tayo sa appointment natin. Nandiyan na. Oh, Dindo, hindi ka ba sasama? Ah, hindi na ho, Mayor. Ngayon ko palang ho makakausap yung taong pinapupuntahan nyo sa akin. Ikaw ang bahala. Siya, maiwan ka na namin. Aha, sige po. Ingat po kayo, Mayor. Papagkakatiwalaan ko talaga yan si Dindo. Gagawin natin, Edna. Paano natin ipaalam kay Ronaldo ang nangyari? Siguro pinakamabuting gawin natin ay pumunta tayo sa bayan at padalan natin ng telegrama si Ronaldo para malaman niya ang lahat. Ron, pupunta lang kami ni Edna sa bayan, ha? Tetelegramahan lang namin si Ronaldo kung ano nangyari sa mama at papa niya, ha? Opo. Sir, telegrama ho. Para sa akin? Oo. Salamat. Sige po. Ninong, anong dahilan? At sino may kagawa nito? Talagang hanggang ngayon ay hindi pa namin malaman kung sino may kagagawa nito. Ngunit hindi tumitigil ang aking mga tauhan sa pag-iimbestiga. Lahat ng nakakita sa pangyayari ay tinuturo taong labas ang may kagagawa nito. Inaanak, sila ang mga kumpare kong galing sa Maynila. Nahiya nga ako sa kanila dahil sa... Ngayon lang sila nakarating sa Santa Monica, ay ito pang nasaksihan nila. Ninong, sana naman po, kung ano man ang kalalabasan ng imbestigasyon nyo, gusto ko, at sino man siya, ako ang lalagot ng hininga niya. Kapitan, si Hepe naghihintay na sa'yo. Sir. Sir. Hepe, paiwan ko na kayo. Mauuna na ako kana Mayor. Sige, Vice. Siguro naman ay magiging akin ka na, Dindo. Hepe, alam mo namang kahit na bata ako ni Alkalde, eh nasa yung loyalty ko. Kaya magmula ngayon, kahit na anong plano mo, kasama mo na ako. Wala na si Mayor. Aasahan kita dyan. Magmula ngayon, sa atin ang Santa Monica. Si Kapitan. Sir. Kapitan. Sir. Maraming salamat. Sige. Maupo ka. Magandang umaga sa'yo, Hepe. Hepe, magpapaalam muna ako. Okay. Mabuti naman at pinagbigyan mo ang pasabi ko. Basta't sa kapakanan ng bayan, Hepe, hindi tayo pwedeng humindi. Maraming salamat sa inyo, Kapitan. Gusto ko lamang ipaalam sa inyo, sa pagkawala ng ating alkalde, ay gusto kong ipalit agad ang ating bise. Para lang sa ganon, ay maipagpatuloy natin ang mga magagandang proyekto ng ating buting mayor. Kung ano man ang maitutulong ko, Hepe, magpasabi ka lang. Magandang umaga, Ninong. O, ikaw pala, Ronaldo. Tuloy ka. Ah, siya nga pala. Pinakikilala ko sa'yo si Kapitan Lopez. Siya ang kapitan ng Kapitolyo. Kumusta ka, Ronaldo? Mabuti naman po. Siya nga pala. Ito ang aking aide, si Sarento David. Nakikiramay ako sa pagkamatay ng papa at mama mo, Ronaldo. Bayaan mo, kapag napatunayan kong taong labas ang gumawa ng pagpatay sa mga magulang mo, ipasusuyod ko tong bayang to. Maraming salamat, Kapitan. Ninong, meron na po ba kayong balita sa kaso ni Papa? Wala pa nga, inaanak. Mabuti't dumalaw si Kapitan. Pagtutulungan namin ang paglutas sa kaso. Di ba, Kapitan? Totoo yan, Ronaldo. Mag-iisang puwersa kami ni Hepe para mapabilis ang investigasyon. Maraming salamat po. Siya nga pala, Ninong. Ipinasya ko ipalibing mamaya ang papat mama. Ikaw ang bahala, Ronaldo. Mga magulang mo yan. Kung ano ang gusto mo, siya mong gawin. Muli ako nakikiramay sa'yo, Ronaldo, sa pagmatay ng mga magulang mo. Salamat muli, Kapitan. Tutuloy na ako. Ang mabuti pa siguro, Kapitan, sabay na tayo makipaglibing kina Mayor. Mabuti pa nga. Taong labas ang pumatay sa magulang mo. Kaya kung may panahon ka, mag-usap tayo. Alam mo, Sarento, hindi ako naniniwalang mga taong labas ang pumatay kina Mayor. Bakit mo nasabi yan, Kapitan? Kahit sa ang anggulo mo tignan, Sarento, walang magtatangka sa buhay ni Mayor. Kahit sino lumapit sa kanya, hindi siya nagkakait ng tulong. Sa tono ng salita mo, Kapitan, ay meron kang pinagdududahan. Sana mali ang hinala ko. Dahil hindi matanggal-tanggal sa isip ko ang mga itsura ng mga mukha ng mga nakapaligid kay Hepe. Ikaw pala, Ronaldo. Halika, tuloy ka. Maupo ka. Mabuti't pinaunlakan mo ang kahilingan ko. Maraming salamat, Kapitan. Alam niyo naman na hindi maalis sa isipan ko yung sinabi niyo. Na hindi kayo naniniwala na mga taong labas ang pumatay sa mga magulang ko. Kasi naging malaking palaisipan sa akin. Bakit papatayin ng mga taong labas ang mga magulang mo? Samantalang, naging maganda naman ang performance ni Mayor sa bayang ito. At lahat ng taong makausap ko, wala ni isa mang laban sa mga magulang mo. Ganon din ang iniisip ko eh. Walang hindi pinakisamahan na maganda ang papa. Hayaan mo, Ronaldo. Kapag babagal-bagal pa si Hepe, ako na mismo ang kikilos para mapadali ang investigasyon sa kasong ito. Paano, Kapitan? Hindi na ako magtatagal. Maraming salamat sa pagtulong sa kaso ni Papa. Walang anuman yun. Alam mo, napakalaki ng utang na loob ko sa mga magulang mo. Kaya ito lang ang paraan para makaganti ako sa inyo. Sige ho, Kapitan. Sige. Sarge. Ronaldo, sandali. Paalala lang. Pabayaan mo ang batas ang lumutas sa kaso ng mga magulang mo. At huwag mong ilalagay sa kamay mo ang paghihiganti. Ronaldo, pinasasabi ni Marlon na siya na ang may hawak na Santa Monica. At pinasasabi rin niya na ikaw ang unang-una niya piperwisyohin. Ano? Ha? Ah! Mga kababayan ko, magmula ngayon ay dinideklara ko ang bago nating mayor, ang dating bise, ang ating bagong mayor. Ano na po nangyari sa investigasyon niyo sa kaso ni Papa? At saka, sa deklarasyon niyo, bakit naging mayor si Bisi? Sinabi ko naman sa iyo, masasabihan na lang kita kung meron na kaming lead. Tsaka isa pa, huwag kang makikialam kung sino magiging mayor. O sige po, kahit sino ipapalit yung mayor, bahala kayo. Ang tinatanong ko lang, humihokus-pokus sa kaso ni Papa. Parang may ibig sabihin ang salita mo. Ginagawa mo ba kaming tanga rito? Hindi naman, Ninong. Kaya lang parang walang nag-iimbestiga. O talagang walang iimbestigahan. Nabibintang ka na yata. Ito ang tandaan mo. Wala na ang papa mo. Kaya ako na masusunod dito. Hindi na masusunod ang gusto mo. Maghintay ka kung kailan magkakaroon ng linaw. Ang lahat. Hindi ko na siguro kailangan maghintay pa. Dahil alam ko wala naman ako hihintayin. Ang mabuti pa, manahimik ka na lang. Tapos na ang pamumuno niyo rito. Nung araw, ang itinuturing na agila ay ang ama mo. Ngayon ay ako naman. Ikaw, isa ka pa ring sisiw. Nasa ilalim ng aking mga pakpak. Tama, Ninong. Sisiw pa lang ako. Pero tandaan niyo, mabilis lumaki sisiw. Baka abutan ko pa pagiging agila niyo. Huwag na! Huwag na makialam! Tama na! lang. Ikaw naman kasi, kung bakit kinausap mo pa yung ninong mo. Tingnan mo, yan tuloy na pala mo. Masakit ba? Di bale. Ngayon malakas ang kutob ko na may kinalaman si Ninong sa pagkamatay ng papa at mama. At hindi ako naniniwala ang mga taong labas ang may kalagawa nun. Ano ngayon ang balak mong gawin? Ngayon, Darmo, tuloy na ang negosyo. Wala nang sagabal. At ikaw, Mustapa, kailangan magigpit sa taong bayan na walang makalabas dito. At gusto ko ring siguraduhin nyo na hindi tayo mabubulilyaso pa at walang makakarating sa opisina ni Kapitan Lopez doon sa Kapitolyo. Maliwanag ba? Huwag kang mag-alala, Hepe. Nakakalat na sa buong bayan ng mga tauhan ko. Ngayon, lahat ng kilos ng mga ito ay binabantayan namin. Kumusta tubo natin? Mabuti. Padami na ng padami ang ating koleksyon. Magaling. Nasaan ang pera? Nasaan pa, di nasa mabuting kamay. Bigay mo na yung pera. Marlon, no? Kompleto yan. Maraming pang susunod dyan. Dapat lang. Hawak na natin ang bayang ito. At ang pinaka-importante, kasama na, pati na rin ang tubo. Hepe, hindi naman sa nakikialam. Huwag tayo masyadong kasisiguro. Isa lang naman talaga ang makakalaban natin doon eh. Yung inanak mo, si Ronaldo. Yun. Tama, Hepe. Malamang, makakalaban natin dyan si Ronaldo. Hindi naman siguro. Wala naman siyang nalalaman. Hindi problema si Ronaldo. Sagot ko yun. Sige na, Edna. Mauna ka na sa bahay kasi meron lang kaming mahalagang pag-uusapang dalawa ni Ronaldo. O sige, Ronaldo. Uwi na ako sa bahay. Sige. Sige. Ron, hatid mo naman ako sa amin. Sige. Tayo na. Sige na. Ano na naman ang iniisip mo dyan? Si Marlon na naman. Naku, huwag mo nga pag-iintindihin yung hambog na lalaking yun. Maaaring gawin ni Marlon yun. Dahil matagal na may gusto sa'yo yun. Bata pa lang kami. May galit na sa akin yun. At kahit kailan, hindi manalo sa akin yun. Alam mo, mas gugustuhin ko pang mamatay ako kaysa makuha niya ako. Bisi, patahimikin na rin si Ronaldo. Malaking sagabal sa atin to. Hepe, bakit kailangan pati si Ronaldo yung madamay? Wala naman siyang alam. Bisi, hindi na bata si Ronaldo. At baka hindi mo nalaman na mas mahirap kalaban yung taong walang alam. At si Ronaldo yun. Wala sa usapan natin na pati si Ronaldo ay kasama at idadamay natin. Mukha yatang sumasalungat ka na sa Agos. Hindi porket mayor ka na, masusunod na ang gusto mo. Baka nakakalimutan mo na kami ang naglagay sa'yo sa pwesto. Kaya kami pa rin masusunod. Mauna na ako, Hepe. Baldo, bahala ka na kay Bisi. Bisi, napasyal ka. Maupo ka. Anong balita? Mag-ingat ka sa ninong mo. May plano siyang ipaligpit ka. Siyang may pakananan lahat. At siya rin ang nagpapatay sa iyong mga magulang. Bakit mo sinasabi sa akin ang lahat ng ito? Di ba, kasabot ka rin nila? Oo, inaamin ko. Pero hindi ko na gusto ang nangyayari. Pati ikaw idadamay nila. At alam ko na pati ako'y malamang ipayari nila. Dahil sumasalungat na ako sa gusto nila. O Ronaldo, hindi na ako magtatagal. Baka may makakita pa sa akin dito. Maraming salamat, Bisi. Sige. Mag-iingat kayo. Ron, ngayon alam ko na. At tama ang hinala ko na may kinalaman si Ninong sa pagkamatay ni Papa't Mama. Inamin lahat sa akin ni Bisi. Sino yan? Bisi! Pinararating ni Hepe ang pasasalapat niya sa pagbaliktad mo. Bakit, Popoy? Si Bisi binaril sa may labasan. Ano? Ron, wag na wag kang alis dito. Pupuntahan ko lang sa Rosario. Magsara ka mabuti, ha? Hoy! Halika dito! Rosario! Bitawan niyo ako! Tangina mo, Marlon! Rosario! Bitawan niyo! Huwag mong nilapit mo! Pagkala! Pagkala! Marlon! Bitawan! Marlon! Marlon! Papa, wala ka ng problema sa sisiw na magiging agila balang araw. Patay na si Ronaldo. Patay na si Ronaldo? Sinong pumatay? Sino pa? Eh, di magaling mong anak, namana sa inyo. Sisiw pa lang, binali ko ng pakpak para hindi na makalipat. Binigyan ko naman ng magandang libingan eh. Binigyan mo pa ng libingan? Saan? Special pa, Papa. Sa loob ng tiyan ng mga pating. Dahil pinatapon ko siya sa dagat. Talagang maaasahan ka nga, anak. Mana ka nga sa akin. Isa kang tuso rin. Aida! Mataas na ang araw! Magluturan ng pananghalian natin! Sandali na lang, Itay! Aida, humihinga pa itong lalaki. Tulungan mo ako. Dali. Pwede mo. Yan. Sige. Anak, tutulungan natin mabuhay ang tao yan. Hindi mahalaga sa akin kung sino man siya. Dahil siya ang kauna-unang taong bibigyan ko ng buhay. Alam mo, nakatutuwa ako eh. Marahil pinatawad ako ng Diyos sa aking mga kasalanan. Kaya dito niya dinala ang taong yan. Salamat, Itay. Naniniwala ako sa sinabi niya, Itay, na pinatawad na kayo ng Diyos. Na ang taong niya ng palatandaan niya. Alagaan mo muna siya. Ililibing ko lang yung babae. Katulad na sinabi ko sa inyo. Konting tiyaga, tiis. Titipak din tayo. Dadating yan. Nakita mo, pagpapasasa tayo ngayon. Ha? Oh, inom lang kayo. Marami pang dadating yan. Ha? Maliit pa lang yan, Hepe. Nag-uumpisa pa lang tayo ngayon. Tama yun, Hepe. Sigurado, sa susunod, doble pa dyan ang kikitain natin. At kapag nadala ko na dito ang star dancer ko, triple na ang kikitain natin. Alam nyo, talagang kayong tatlo lang maaasahan ko sa ganitong paraan. Sino kayo? Nasaan ako? Nandito ka sa amin. Ako nga pala si Aida at siya ang tatay ko. Sino ka? Una, maraming salamat sa ginawa niyo sa akin. Utang ko sa inyo ang pangalawang buhay ko. Ako nga pala si Ronaldo. Anak ako ng mayor sa kabilang bayan. Pinatay nila mga magulang ko. At pati na si Rosario, ginasa nila. Ako. Akala nila patay na. Pagbabayaran nila ito na mahal. Huwag mo munang isipin ang paghihiganti. Ang importante, magpagaling ka muna. Bago mo planuhin ang lahat. Asan si Rosario? Nakita ka namin sa tabing dagat na halos mamamatay na. Tinulungan ka namin mag-ama. At pinilit buhayin sa abot naming makakaya. Natutuwa naman ako at nagkamali ka na. Tungkol naman doon sa babaeng kasama mo. Sa kasamang palad, patay na. Habang wala kang malay, inilibing namin sa likod ng bahay. Salamat ulit. Hindi ko makakalimutan ang ginawa nilang pagwasak sa buhay namin. Ang masakit sa lahat ay hindi iba ang nakalabang ko. Si Ninong at kinakapatid ko pa. Sige, maiwan ka muna namin. Ngayong nasabi mo na sa amin ang tunay mong pagkatao, hindi na namin itatago kung sino kami. Ronaldo, hindi kami taga rito ng Itay. Taga Maynila kami. At napadpad lang dito. Paano napadpad lang kayo rito? Anak? Itay? Maging pangay ka na. Hindi ba'y pinangako ko sa'yo na balang araw ay magbabagong buhay tayo? Ito na yung araw na yun. Totoo po, Itay. Salamat din. Dininig ng Diyos ang aking panalangin. Alam mo, Ronaldo, nagtago lang kami rito ng anak ko. Ang dati kong trabaho ay pumatay. Gun for hire. Johnny, Terry, manmanan niyo mabuti ang bawat kilos at galaw ni Damian. Bakit, boss? May problema ho ba? Malakas ang kutob ko na gusto niya nang kumala sa sindikato. Dahil masyado na siyang maraming nalalaman. Pero masyadong marami na akong alam tungkol sa sindikato. Kaya ako naman ang kanilang pinapapatay. Anong nangyari sa lakad nyo? Alin, boss? Tarantado! Anong alin? Di ba pinatatrabaho ko sa inyo si Damian? Pinuntahan ho namin lahat ang lugar na pinatatambayan niya pero wala ho siya dun eh. Magsama ka pa ng ilang tauhan natin. Hanapin niyo siya! Si Damian! Amulin niyo! Huwag niyong bibigyan ng pagkakataong mabuhay! Kundi kayo malalagot sa akin! Wala na akong tatakbuhan. Kalaban ko ang militar at ang buong sindikato. Kaya nangako ko sa anak ko na magbabago na ako at hindi na muling hahawak ng baril. Pero dahil sa kalagayan ng problema mo, kailangan ipakita ko sa iyo ang tamang paggamit ng baril. Woo! Sige, oh. Opo, opo. Diba-dibaan na naman tayo, pare. Oo, pare. Type yun, type yun. Yun na lang, bagay na yun. Ayos yun ah. Woo-hoo! Upo kayo ah. Go, sige sa kanya. Oh, okay ba? Uy, nababalita rito ha? Okay lang naman. Ang ibig kong sabihin eh, maraming mga magagandang chicks ngayon. Kaya, kung may magugustuhan ka, sabihin mo lang sa akin. Good, good. Ganda nun ah. Sino yun? Ah, yun. Si Leyon. Hayaan mo, Ronaldo. Kapag kaya mo na, ituturo ko sa iyo ang lahat ng paraan na dapat mong malaman sa pakikipaglaban. Talaga po, Damian. Maraming salamat po. Itay, Ronaldo! Nakahanda na ang pagkain. Halina kayo. Tayo na, Ronaldo. Ang alawa! Ito ang gagamitin mo sa iyong paghihigante. Hindi ko alam kung paano kayo pasasalamatan. Huwag mong intindihin yon. Dahil naging magaan ang loob sa'yo ni Itay nung makita ka namin at tulungan. Sa likas na naging trabaho ni Itay, ikaw pa lang ang kauna-unahong taong tinulungan niyang mabuhay. Aida, Mang Damian. Bukas na ang plano kong isa katuparan ng pagiganti. Ikaw ang bahala. Mag-iingat ka lang. Medyo mabigat din ang mga kabangga mo. Mami, tignan mo yung mama, oh. Mukhang gutom na gutom. Eh kung ibigay ko na lang kaya ang tira natin dito. Tumigil ka nga. Kumain ka na kumain. Malay mo, sira ulo yun. Huwag mong pansinin yun. Sige, kumain ka. Mama, ito na po ang pagkain. Kawawa naman po kayo. Alam ko, gutom na po kayo. Sige na po, kainin niyo na po. Pero pasensya na po kayo. Ito na lang po kasing natira sa mga pagkain namin eh. Tigas talaga ng ulo mo. Sinabi ko sa'yo, huwag kang lalapit dyan. Baka mamaya, saktan ka niyan. Halika na nga, ito talagang batang to. Aida, sa harap ng puntod ni Rosario, pinapangako ko, aayusin ko lang ang gusot sa buhay ko. Babalikan kita. At hindi na tayo magkakalayo. Ipagdarasal ko na makaligtas ka sa anumang kapahamakan. Ikaw at ang nasa taas ang magiging gabay ko sa ligtasan. Tandaan mo, Ronaldo. Nasa likod mo kami palagi. At bawa mong aming dasal para sa iyong kaligtasan. Maraming salamat ng Damian. Aida, tutuloy na ako. Ng Damian, salamat. Ronaldo, mag-iingat ka sana. Siya nga pala. Kung sakaling kailangan niyo ako at may mangyari sa akin, puntahan niyo lang taong to. Tena. Doon ka, baw-baw mo. Doon ka. Doon, doon. Hoy! Balik ka nga dito. Babaw mo eh. Ako wala kang ganang kumain. Diyan! Walang ganang kumain. Ikaw tumubos ng pagkain. Doon eh! Babaw eh! Pare, kung ayaw yung bigyan ng pagkain, huwag niyong saktan. Sino to? Itong pakamartir! Marlon! Marlon! Bakit? Marlon, si Ronaldo nasa bayan. Oo, at pinasasabi niya sa'yo na bumalik na ang kaluluwa ni Ronaldo. Ano? Patay na yun, di ba? Paano nangyari yun? Yun nga, hindi namin alam eh. Sige, kunin niyo magamit! Dali, sakay! Siyam na buhay pala yung hayop na yun. Dito ka muna. Huwag kang alis. Babalikan kita. Ha? Naunahan lang, pare. Hepe. Nakikiramay ho kami. Salamat. Gaya ho ng sabi ko sa inyo. Sa inyo ho kami. Salamat. Ron, dito muna tayong palipas ng gabi. Para makaipon tayo ng lakas. Para nakahanda tayo sa pagsagupa kay Ninong. Ron, magpahinga ka mabuti ha. Mas kailangan mo yan. May problema ka, anak. Bakit hindi mo sabihin para matulungan kita? Itay, kanina pa ako kinakabahan eh. Parang may mas mang nangyayari kay Ronaldo. Baka kailangan niya ng tulong. Ako man, anak eh. Kanina eh, bigla pumasok sa isip ako si Ronaldo. Gaya mo, nag-aalala din ako sa kanya. Sige, Itay. Pupuntahan ko si Kapitan Lopez. At baka meron siyang alam na balita tungkol kay Ronaldo. Sige, magkita na lang tayo. Sinabi ko! Kung sino man na may kinalaman sa pagkamatay ng magulang ko! Ako ang lalakot ng hilingan niya! Lete! Marami ka bang dandal! Muna ako! For more videos and updates, just click here to subscribe. Laging kasama. Laging kasama.